So guys, nandito tayo sa pangalawang part ng ating motor control study na saan stop start. Muna stop start control circuit, power circuit at across the mag-wiring tayo ng across the line. So dalawa yung ating gagawin, stop start na manual at saka stop start na manual and automatic. So dito muna tayo sa manual na control circuit. So dito, ito yung control circuit natin. So ito yung galing line 1, magpatakbo tayo sa 95 ng normally closed ng thermal overload relay natin sa overload na auxiliary contact. So ito naman papunta sa normally closed na push button ng stop. Yung kabila naman papunta sa normally open ng start push button. So ito, mag-jumper tayo, dali natin sa normally open auxiliary contact ng magnetic contactor. Yung kabila naman na 14, pabalikin natin sa kabilang terminal ng normally open na push button. So pagkatapos naman dito ay patakbuhin natin ito sa A1 ng holding coil ng magnetic contactor para siya yung para pag ito pinush to, magkakaroon ng supply at itong coil magpa-function siya as magnet para mag-contact itong ating control circuit, itong mga normally open contact. So patakbo sa line 2. So ito ang auxiliary lights naman tayo, ang mga indicator. So para masabi na tumatakbo or gumagana yung ating motor or circuit ay gamit tayo ng green na ilaw. So galing sa A1, patakbuhin natin sa ating ilaw indicator light na green. Patakbuhin naman natin jumper sa line 2 para masabi na hindi siya gumagana or naka-stop siya ay kung meron tayong ito yung normally closed na auxiliary terminal ng ating contactor. Galing 95, magpatakbo tayo papunta ng 15, tapos yung 16 pupunta sa ilaw na red para sa stop. So pagka hindi gumagana yung ating contactor o yung ating motor, nakaangat siya, so means ito yung contact na kagad, may contact na kagad siya. It means gagana yung tuloy-tuloy yung daldaloy yung line 1 papunta kagad dito sa isang linya ng ilaw na red papunta line 2. Ibig sabihin pag ginon mo na yung breaker, gagana na kagad tong red natin. Ito naman gagana lang siya kung pag pinress natin to at mag-contact siya at ito mag-function na magnet at lulubog yung ating contactor. So para naman sa trip light indicator, ito yung isang auxiliary contact ng ating overload relay. So galing 95, mag-jumper tayo papuntang 97. Yung 98 na kabila, puntayin natin sa isang linya ng orange na indicator light. Tapos ito pabalik na ng line 2. Kapag pagka normal operation, ito yung contact niya, dumaloy ka agad, normally close, ito normally open. Kapag nag-trip yung ating overload, ito yung overload natin, pakita natin. Yan. Kapag nag-trip yung ating overload, itong 95, 96 na normal close, mag-open contact siya, malilipat dito sa 97, 98, mag-close contact itong ating 97, 98 na normally open. So 95 to 97, yan yun. So dadaloy dito, magko-close contact to pagka nag-trip. So para masabi na may power siya, may power, naka-on yung ating control circuit. Ito natin itong power. Gamit tayo ng puti na ilaw. Ayan, galing 95 or pwede tayong kumuha dito sa 15 or 97. Yan, dahil siya, parang sanga-sanga siya, pwede tayong kumuha optional kasi andyan kung anong sun trip natin. So line 1 kasi yan, part ng line 1 yan. Pupunta sa ilaw, tapos line 2 na to, jumper na yan.
So itong gamit na itong ating tinatalakay na diagram, ito yung stop start manual control circuit. Ito yung ano niya, power circuit niya. Ito yung mga normally open ng power circuit natin ng magnetic contactor. Ito yung ating overload na magdi-disconnect yan, mag-open contact kapag nag-trip yung ating overload. Ito naman din yung breaker. Yan. Kapag tumaas yung current or nagkaroon siya ng pang protection siya sa circuit din. Pero ito yung pinaka ng motor, protection ng motor, ito protection ng circuit. So i-accross the line na natin siya mga guys. Susundan natin. So ang unang linya niya is 95. Pero dito dahil 400 high voltage yung gamit natin na supply, ito yung circuit breaker natin. Gamamit tayo ng transformer. So magpatakbo tayo dito man tayo sa control circuit muna tayo. Magpatakbo tayo dito ng input na 400 volts na single phase. Yan. So tapos na natin, idali natin siya sa breaker para meron siyang protection sa control. Mababa ito yung size na ito ng breaker, nakadepende sa gagamitin ng motor na kung ilang phase trip is horsepower. Ito naman ito mga maliliit lang to na mga usually 6 amperes 10 amperes lang to. Yung may maliliit lang na madaling mag-trip kasi yung magnetic contactor lang naman tsaka mga ilaw, indicator light yung kanyang paggagana. So ito dito sundan ito line 1 pumunta ng 95, sundan natin yan dito. So 95 dito na tayo magsimula. 95 pumunta ng line 1 yan, line 1 na yan. So ito naman galing, ito yung normally close, yung 95-96. Tapos yung 96 pumunta ng normally close na push button. So 96 pumunta siya sa ito siya pumunta. Pupunta natin siya dyan. Dito na natin padaanin sa taas para hindi mag-cross yung ating mga linya. Yan pumunta siya sa stop. Yan na sa normally close na push button. So pagkatapos dyan, saan siya pumunta? Galing dito sa 96. Ito pumunta siya sa normally open na push button. Tapos yan siya, di ba? Yung nag-jumper siya sa auxiliary contact ng normally open ng magnetic contactor. So ito, patakbuhin natin to sa isang side ng normally open na push button. Tapos ito, dahil ayan, diba? Ito, tandaan nyo to, ito, tsaka ito. Ayan siya, yung normally open na push button. So, makikita nyo dito, nag-jumper siya sa 13 na terminal ng magnetic contactor. So, ito 14, bumalik lang din. So, patakbuhin natin to ng 13. Yan, tas ito ang kabilang side naman pumunta na to ng 14. So yan guys, pumunta na siya ng 14. So ito may jumper pa rin to. Saan to pumunta? Pumunta to siya sa A1 ng holding coil ng magnetic contactor. Sa A1, punta tayo sa A1. Ay, wala tayong A1. Dito lang tayo magkuha ng A1. A2. So A1 ng magnetic contactor. Tatakbo tayo dito. So guys, pwede pala natin itong i-shortcut. 'Di ba? Dito. 'Di ba ito pumunta ng 14. Tapos ito pupunta ng A1. So pwede nating shortcut to yung A1, imbis na dito natin patakbuhin dahil medyo malayo, dito na natin kuhain sa 14. Parang dito, 'di ba? Itong A1 malayo pa dito sa
dito sa isang normally sa terminal ng normally open na push button. Dito na natin siya diretso sa 14, mas malapit pa, di ba guys? Sa actual malapit din, ganun din, same lang din siya. So i-ano lang natin siya jumper, pwede natin siya, yan, dyan ang galing siya. So pagkatapos ng A1, A2, saan pupunta yung A2? Sa line 2. Yan. So para hindi hindi magka jumper yung natin, gamit ito yung terminal block natin. Yan yung magsisilbing natin, yung jumper natin, para naka siya. Line 2 to, line 2, galing sa line 2. Line 2 to, line 2. Line 2, dyan natin papupuntahin yung ating A2. Yan. So guys, yung bang wiring na yan, gagana na yan guys, yung ating control circuit, dahil meron na siyang linya, may transformer na step down na siya. So kaya gagana na yan. Ang kulang na lang sa kanya is yung controls power circuit at saka itong mga auxiliary indicator lights, mga indicator lights na. So wiring natin yung mga indicator lights natin para masabi na pag inon natin yung breaker ng control circuit breaker, para masabi na buhay siya, gagamit tayo ng white na color na ilaw, mga indicator light. So para kuha tayo sa linya ng line 1. So dito, saan ba pinakamalapit yung line 1? Dito sa 95. So pwede tayong kumuha from dito breaker to. Ito naman, pwede tayo sa 95, mas malapit sa 95. 95. Kuha lang tayo dyan. Yan, meron ng isang linya yung yung ating white na indicator light. Itong mga kabilang linya na yan, madali lang yan. Dito lahat pupunta yan, mamaya na yan. So para masabi na gumagana siya, ay kuha tayo dito sa A1 tulad ng nasa diagram. Ayan, sa A1 siya kumuha. Ito pupuntang green. Yan, dyan din tayo kuha. Ayan, sa green. Yan, nasundan na natin siya. Itong red na stop button, saan dito? Ito yan siya, red na stop button. So dumaan, galing 95, pumunta siya sa magnetic contact or auxiliary contact na normally close. So gagayahin natin yan. So from dito na tayo kuha sa 95 para mas pupuntang 15. Yan, tapos yan na yung normally close to. So 16, saan to pumunta? Saan yan pumunta? Dito sa ilaw na to. Gayahin lang din natin yan para masundan natin yung diagram. Sorry. And yan. Dito siya pumunta sa red na ilaw indicator light. So itong orange, para masabi natin, para gagana yung trip light niya o mag-trip yung ating control circuit. Saan siya pumunta? From 95 pumunta siya dito sa 97. Si 98 pumunta ng orange na dito na ilaw natin. So ito 95, ito sa 95. So since ito guys, itong mga ilaw na to sa labas to na sa ito sa may kita mo to sa cover ng control panel. So may choices tayo kung saan tayo mas malapit. Wala na. Diba ito? Lintod na ni. Wala na. Diba ito? Ito, yan. Ito. Saan siya pumunta? 97. Yan. Pwede tayong para mas malapit, dito na tayo kumuha. Ito, diba 95. So may pumunta naman dito. Pwede, ayan. 95. Pupunta muna tayo ng 97. Jumper tayo ng 97. Ayan.
Ayan, 97. Ayan, yung normally open ng overload. 98 naman pupunta sa sa yan, sa orange na ilaw. Yan, so hindi pa yung gagana guys kasi wala pang line 2. So kuha tayo ng line 2. Ito yung line 2 natin, naka terminal block. Yan. Yan, patawirin natin yan. Ipasin natin, ibig sabihin tumalon lang siya. Yan. Tapos tatakboy natin sa lahat. Jumper lang tayo guys, ha. Yan, nasundan niya ba? Ayan. Wala mang polarity itong mga ilaw na to. Depende na lang kung DC voltage yung gamit nyo na ilaw at low voltage siya. So gagana na yung control circuit natin. Ang kulang na lang power circuit na papuntang motor. Ito siya yung power circuit natin. Dire-diretso lang naman siya. Dire-diretso lang siya. Yan, line 1. Tapos yung line 1, line 2. Tapos ito line 3. Tapos jumper lang din, line 1, line 2, line 3. Tapos ito rin, may tatlong, puntahin natin to, line 1, line 2, line 3. So yan, gagana na yan guys. Pag pinindot mo tong start, to babao na to. Itong mga normal close mag-open na yan. Itong mga normally open mag-close siya. Yan, tapos gagana na yung motor natin. Tapos iilaw tong white kapag inuna natin tong breaker. Pero iyon muna natin to. Tapos ito, pag inuna natin, iilaw na kagad to. Itong white, ibig sabihin may power siya. Tapos red, gagana na rin kasi hindi pa siya gumagana. Pagka pinindot mo yung green, ito, pag pinindot mo tong start button, ito, alternate sila nito, hindi sila pwede magano. Kapag magra-run na yung motor, ito, hindi na to ilaw, ito na yung ilaw, yung green. Itong white is steady. Tapos kapag unyari operation, tapos nag-trip itong overload natin, itong normally close, mag-open na to, dito na siya dadaloy sa normally open, dadalo na siya sa ilaw natin na orange na trip light. Tapos yun na siya, ito pumunta na line 2 na. So yan guys, tapos na tayo sa ating stop start manual control circuit. So sa next video natin ay ito na yung ano natin, ito topic, stop start manual and automatic operation na siya. So ito yung ating so sa next video nyo na to panoorin, okay? Ayan, ininda ko na siya. Ito, accross din natin siya, tapos ito yung control circuit. So paalam.